What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo Nike Factory Store dito sa Shell Slex Mamplasan. Let's go! Guys, bago tayo pumasok sa loob nitong Nike Factory Store, palike muna itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng mga pinapakita natin, mga solid na mga sneaker deals. At guys, baka naman interested din kayo sa food and travel, pa-check naman itong isa pang YouTube channel ko. Maraming solid na mga food trip dyan. Anyway guys, hindi ko na papatagalin, pasok na tayo sa loob.
At yun na nga guys, dito ko na muna tatapusin itong ating video. Dito nga yan sa, kita ba? Ayun, sa Nike Factory Store. Dito yan sa Shell Slex Mamplasan. Sana nag-enjoy kayo, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.